alang-alang. Tayo po ang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Mario at Sol Ramirez, Emiliano Manarang, Jesus Sebastian Manarang, Marifel Sagom, Merlin at Lisa David, Kusutomo at Digna Korahashi, El Shaddai Catholic Charismatic Community ng ating parokya, Regibel de la Cruz, Lope Bautista, Jerwin at Gina Lazaro, Tekat Rose Taruk. Magpapasalamat sa kapanganakan ni Emiliano at Jesus Sebastian Manarang. Magpapasalamat sa kapanganakan ni Edith at Boy Sangguyo. Magpapasalamat ni Edith at Boy Sangguyo para sa personal intentions ni Jason David, Jean Gatmaitan. Special intentions ng Prime Group, Mayor June and Jen Tangco, Karen Miranda Chan, Dayan Tambeltran. Kabigting Sisters, Marites de la Cruz, Solana de la Cruz, Christian Carmela Katrina Valido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Aguilito Medina, Dr. Alvin Balatbat, Daisy Diaz, Jeff at Kat Cruz, Boy Pax at Tita Gonzales, John Macho Castro, Ira at Inigo Sagum, Caroline Cruz, Carlito Amang at Nancy Mariano, Mayor Tonen Bel Torres, Governor Dennis and Mrs. Yoli Pineda, Vice Governor Lily and Mr. Adolfo Pineda, 10 ng kanilang pamilya, Caroline Cruz. Para sa kagalingan ni Rosalina de la Cruz, Edelberto Santiago, Leti Calma, Van Nicole de la Cruz, Francelina Miranda, Perla Sequia, Mar at Lori Magtoto.
Dr. Carmelo Nicolas Ginto, Sing Garcia, Roy Songco, Norma Cabrera, at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Brido, Marieta, Oscar, George, Felipe, Norma, Lorna, Eduardo, Aurea, Julian Glacy, Milagros, Felicidad, Arnulfo, Mateo, Residro Perca, at Father Larry Sarmiento, na ang kamatayan ay inaalala natin ngayon. Mga kapatid, ang panalangin ay napakalakas po. Ang panalangin ay makapangyarihan. Ngunit maraming beses tayo nakakalimot sa ating panalangin dahil na rin sa dami ng ating mga alalahanin sa buhay na ito. Sa mga sandali na tayo kumalimot sa ating panalangin, na sinukuan natin ang ating panalangin, tayo ay humingi ng pagpapatawad at habag sa Diyos. Sa mga sandali na kami nagkulangan ng pananalig sa iyo, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami ay nagkulang ng panalangin sa iyo, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na kami ay humingi lamang sa aming mga panalangin, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Lulahati sa Diyos sa kaitaasan.
Ama naming makapangyarihan, nilingap mo ang mga walang inaasahan kundi ikaw. Hindi may darangal at hindi magiging banal ang sino mang sa iyo'y mapapawalay. Dagdagan mo ang iyong kagandahang loob sa amin upang sa iyong pamumuno at pangangasiwang magiliw, mapanginabangan namin ang mga biyaya mo sa lupa bilang pagkakamit na namin sa mga langit mong pagpapala sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa sa Genesis. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon, katakot-takot na ang sumbong sa akin laban sa Sodoma at Gomora, at napakalaki ng kanilang kasalanan. Paparoon ako at aalamin ko kung ito'y totoo. Umalis nga ang mga lalaki at nagpunta sa Sodoma, ngunit nanatili ang Panginoon sa tabi ni Abraham. Tinanong ni Abraham, lilipulin po ba ninyo ang lahat ng tao? May kasalanan man o wala? Sakaling may 50 matuwid sa lungsod, wawasakin po ba ninyo iyon? Hindi ba ninyo patatawarin ang lungsod dahil sa 50 iyon? Naniniwala akong hindi ninyo idaramay ang mabubuti. Hindi ninyo gagawin iyon sapagkat kung ganito ang mangyayari, parehong magdurusa ang masama at mabuti. Hindi ito mangyayari, makatarungan ang hukom ng buong daigdig. At tumugon ang Panginoon, hindi ko ipapahamak ang lungsod dahil sa 50 matuwid. Ipagpaumanhin po ninyo ang aking karahasan. Wika ni Abraham, wala po akong karapatang magsalita sa inyo sapagkat alabok lamang ako. Kung wala pong 50 at 45 lamang ang matuwid, wawasakin po ba ninyo ang lungsod? Hindi ko wawasakin dahil sa 45 iyon, tugon ng Panginoon. Nagtanong muli si Abraham, kung 40 lamang, hindi ko wawasakin ang lungsod dahil sa 40 iyon, tugon sa kanya. Huwag sana kayong magagalit, magtatanong pa po ako. Kung 30 lamang taong matuwid doon, hindi rin ninyo wawasakin? Sinagot siya, hindi ko wawasakin ang lungsod dahil sa 30 iyon. Sinabi pa ni Abraham, mangangahas pong muli ako, kung 20 lamang ang matuwid na naroroon. Hindi ko pa rin wawasakin ang lungsod dahil sa 20 iyon. Muling tugon sa kanya. Sa katapusay sinabi ni Abraham, ito na po lamang ang itatanong ko, kung 10 lamang ang matuwid na naroon, hindi ko pa rin wawasakin ang lungsod dahil sa 10 iyon. Tugon ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nung ako'y tumawag, tugon mo'y aking tinanggap. Noong ako ay tumawag, tugon mo'y aking tinanggap. Ako poon ay buong pusong aawit, magpapasalamat sa harap ng anghel. Pupurihin kitang ganap sa harap ng iyong templo, yuyuko at gagalang. Pupurihin ka turoon, pupurihin ang iyong ngalan. Noong ako ay tumawag, tugon mo'y aking tinanggap. Dahilan sa pag-ibig mo at iyong katapatan, ika'y tunay na dakila, pati iyong kautusan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong, lumakas agad ako. Noong ako ay tumawag, tugon mo'y aking tinanggap.
Kung ang Diyos mang Panginoon ay dakila at mataas, hindi niya nililimot ang aba at mahihirap. Kumublimay kita niya yung habag at pagsikat, kahit ako'y mabatbat ng maraming suliranin, ako'y walang agam-agam, panatag sa iyong piling. Noong ako ay tumawag, tugon mo'y aking tinanggap. Na handang harapin ng masbusok kong kaaway, iligtas ako sa piling mo sa sala ng iyong taglay. Yaong mga pangako mo ay handa mong tupding lahat. Ang dahilan nito'y puon pag-ibig ko'y di kukupas at ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Noong ako ay tumawag, tugon mo'y aking tinanggap. Pagbasa mula sa sulat ni Apostolo San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid, nung kayo'y binyagan, nalabing kayong kasama ni Kristo at muling nabuhay na kasama niya dahil sa inyong pananalig sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuhay sa Kanya. Kayong mga hentil na dating patay dahil sa kasalanan ay muling binuhay ng Diyos na kasama ni Kristo. Pinatawad niya tayo sa ating mga kasalanan at pinawalang bisa ang lahat ng kasulatan laban sa atin. Pati mga pananagutang kaugnay nito, pinawi niya ang lahat ng ito nang ipako siya sa krus. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Minsan, nananalangin si Jesus. Pagkatapos niya, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin, katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad. Sinabi ni Jesus, kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo, Ama, sambahin nawa ang ngalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinapatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa maigpit na pagsubok. Sinabi pa rin niya sa kanila, ipalagay natin na ang isa sa inyo'y nagpunta sa isang kaibigan isang hating gabi at nagsabi, Kaibigan, bigyan mo muna ako ng 3 tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigan, naglalakbay at wala akong maiahin sa kanya. At ganito naman ang sagot ng kanyang kaibigan sa loob ng bahay. Huwag mo nga akong gambalain, nakatrangka na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makababangon pa upang bigyan kita ng iyong kailangan.
Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagkakaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat umahanap at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong anak kung humihingi ng isda? Bibigyan ba ninyo siya ng alakdan kung siya humihingi ng itlog? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya. Ang kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw din po. Kumusta na po kayo? Pag-greet nyo po ng good morning ang katabi nyo. Good morning po. Sino po ang nagdarasal sa inyo na nanalangin? Very good. Paggising, bago matulog, pag nagsisimba, ilang beses? Tatawanig, ilang beses manalangin sa isang araw? 2, 3. Doon po sa amin, malapit sa bahay namin, ay may tinayong moske. Isang linggo po akong nakapahinga. Alas 4 pa lang na madaling araw, kala mo merong pabasa. Sabi nga. Alas 5, alas 6, sabi ko, oras-oras naman palang manalangin itong mga Muslim na ito. Itong ating mga kapatid na Muslim ay oras-oras kung manalangin. Sabi ko, sana all nananalangin. Sana all oras-oras nananalangin. Dahil katotohanan po sa marami sa ating mga Katoliko ang hindi na nagsisimba, nakakalimutan pang magdasal. Hindi na nagsisimba, nakakalimutan pang magdasal. Sana all, sabi ko, marunong magdasal. Sana all nagdarasal. Napaka makapangyarihan po ng panalangin. Prayer is so powerful. Otherwise, hindi po kayo magpapadasal sa pare, sa simbahan, o sa bawat isa. Otherwise, hindi po kayo magchat-chat o magte-text, Among, pakidasal mo ito. Among, pakidasal niyo po ito. Among, pakiganyan po. Prayer is so powerful. Napaka makapangyarihan ng panalangin. Una, ito ang ating ugnayan sa Diyos. It is our communication to God. But prayer, kung titignan natin, ang panalangin ay maraming nagagawa sa atin. Tignan na lang po ninyo ang inyong mga panalangin. Suriin po natin ang ating mga panalangin. Pag nananalangin po tayo, tignan po ninyo, suriin nyo ang kanyang sariling panalangin, kanya-kanyang panalangin. Pasasalamat at pagbibigay puri sa Diyos, paghingi ng tawad, pagkatapos ang dami-dami na. Puro kahilingan. Puro kahilingan. Hingi ng hingi. Amen. Pakitingnan nyo yung katabi nyo, pakisabi sa kanya,
hingi, hingi, hingi ka ng hingi. Di po ba? Ganun naman talagang nangyayari sa panalangin natin. Panginoon, bigyan niyo po kami ng mabuting kabuhayan. Panginoon, bigyan niyo po kami ng mabuting kalusugan. Panginoon, sana po yung asawa ko magtinuna. Panginoon, sana po yung asawa ko huwag nang madakdak. Panginoon, sana po yung asawa ko marunong na magluto. Panginoon, sana po yung asawa ko huwag nang mambabae. Panginoon, yung asawa ko sana matanggal na yung pagkamurit. Panginoon, sana po yung kabuhayan namin, yung negosyo namin, yung trabaho, Panginoon. Panginoon, sana po yung anak ko, pag-aaral ng anak ko. Panginoon, sana po, sana po. Diyos ko, pati sa sugal, nananalangin yung iba. Habang nagtotongits, Panginoon, wala na po akong pantaya. Sana po ako yung mag-hits dito. Sana po ako yung manalo dito. Diyos ko, pati sa sugal, nananalangin tayo. At sa ating mga panalangin, karamihan doon ay hingi. Hingi, hingi, hingi ng hingi. Amen. Paano naman? Kasalanan naman ng Panginoon. Bakit? Bakit kasalanan ng Panginoon? Abay, tinuruan tayong humingi. Nagpaturo ang kanyang maalagad, Panginoon, turuan mo kaming manalangin. At anong sagot niya? Sabi niya, ganito ang gawin niyo. Sabihin niyo, Ama, sambahin ang ngalan mo. Magsimula na sana ang paghahari mo. Bigyan mo kami ng makakain na araw-araw. Patawarin mo kami sa pagkakasala dahil pinatawad namin ang kakasala sa amin. Aba, hindi tumigil doon ang Panginoon. Ano pang sabi ng Panginoon? Humingi ka at bibigyan ka. Humanap ka at makakatagpo ka. Kumatok ka at pagbubuksan ka. Ayun naman pala Panginoon. Turo naman pala ng Panginoon na tayo ay humingi, hingi ng hingi sa ating mga panalangin. Amen. Ano bang ginagawa ng panalangin sa atin? Ano bang ginagawa ng panalangin sa atin? Ang iba po'y napakaagang manalangin, gigising mga madaling araw para manalangin. Ano ang ginagawa ng panalangin sa atin? One, it makes us humble. It makes us humble. Ginagawa tayong mababang loob. Bakit? Kasi nga humihingi ka Humihingi ka. Nakakita ka na ba ng humihingi na nagmamalaki? Nakakita ka na ba ng humihingi na magmamalaki? Hindi po. Yung bang mga anak nyo o mga apo nyo, pag humingi ng pera sa inyo, anong sasabihin nila? Nay, halika nga, bigyan mo nga ako ng pera, may utang na loob ka sa akin. Ganun ba? Pag humingi ba tayo sa Panginoon, ay Panginoon, bigyan mo ako, bigay mo yung panalangin ko. Ganun ba? Hindi. Kapag hihingi kayo ng pera, hihingi tayo ng pera ng bata tayo, o yung mga anak nyo, anong gagawin? Abay, magpapagood shot muna. Nay, naglinis na ako ng bahay. Nay, nagluto na ako. Nay, naglaban na ako. Pingi naman pera. Di po ba? Di ba pag humingi kayo ng pera sa mga asawa nyo, at araw ng sweldo, at araw ng kita, anong ginagawa nyo? Nagpapasweet kayo sa mga asawa nyo. Di po ba? Nagpapakabait kayo sa mga asawa nyo. Ginagawa tayong mababang loob ng panalangin. It makes us humble. Na kung titignan natin, kahit ang pinakamakapangyarihan, ay maninikluhod sa panalangin. Kahit ang pinakamayaman ay hihingi sa panalangin, sa kanyang dasal. Kahit ang pinakama-pride sa atin, isang taong pinakamataas ang loob, maninikluhod sa panalangin.
Anong ginagawa ng panalangin sa atin? Binababa tayo. Ginagawa tayong mapagpakumbaba. Amen. Pangalawa, anong ginagawa ng panalangin sa atin? Pinapatawad tayo o nakikipagtawaran tayo. Hindi lang po yung sinasabi ng Panginoon na patawarin mo kami sa aming pagkakasala dahil pinatawad namin nagkasala sa amin. Hindi lang paghingi ng tawad doon. Paghingi ng tawad, ang ibig ko sabihin, tayo nakikipagtawaran sa Panginoon. Parang sa palengke. Anong ginagawa natin sa palengke? Humihingi tayo ng tawad. Magkano itong gulay na ito? 50 pesos, ay 30 pesos na lang. No? Natandaan ko yung nanay ko nung buhay po siya, nahihiya ako pag sumasama ako sa palengke sa kanya. Kung 100 yung bangus, tatawarin ng 50 kaya 30. Diyos ko, ako, bitawan mo nga yan, nalis na tayo. Sabi ko, nakakahiya ka. Nakikipagtawaran tayo sa panalangin. At huwag tayong mahiyang makipagtawaran sa Diyos sa panalangin. Ano ginagawa natin sa panalangin natin? Panginoon, gumaling lang po ako. Gumaling lang po ang anak ko. Magbabago na po ako. Panginoon, gumaling lang po ang asawa ko. Magiging mabait na po ako. Panginoon, ibigay mo lang po ito. Abay, ganito po yung gagawin ko. Panginoon, ibigay mo po yung panalangin kong ito. Abay, tutulong po ako. Di po ba? Nakikipagtawaran tayo. Kagaya ng ginawa ni Abraham sa unang pagbasa, na kung saan siya'y nakipagtawaran para sa Sodom at Gomora, paparusahan na sana ng Diyos ang makasalanang lungsod na Sodom at Gomora. Ngunit anong sinabi ni Abraham? Panginoon, kung may 50 taong mabubuti po dyan, papaulanan niyo po ng parusa? Sagot ng Panginoon, hindi. Para sa 50, hindi. Kung 40 po, 4 na po. Para sa 4 na po, hindi. Kung 30 po, kung 20 po, hindi. Para sa 20 na matitinong tao, hindi. Kung 10 lang po yung mababait na tao, paparusahan niyo yung lungsod para sa 10 mababait at matitino at mabubuting tao, hindi ko parurusahan. Anong ginawa nila? Nagtawaran sila. Sa ating panalangin, huwag po kayong mahiyang humingi ng tawad sa Diyos. Huwag po kayong mahiyang makipagtawaran sa Diyos. Malay nyo, ibigay ng Panginoon. Malay nyo, ibigay ang hinihingi niyong tawad ng Panginoon. Amen. Pangatlo, anong ginagawa sa atin ng panalangin? Ginagawa tayong matatag. It makes us endure. Matatag. Bakit? Kung titignan po natin sa ating panalangin, anong ginagawa natin? Hingi, nang hingi, nang hingi, nang hingi, nang hingi. Pero may pagkakataon, abay parang hindi ako pinapakinggan ng Diyos. Abay parang hindi ako naririnig ng Diyos. Abay parang hindi ibinibigay ng Diyos ang hinihingi ko. Diyos ko, 35 taon na akong humihingi ng boyfriend sa Diyos. Hanggang ngayon, di pa ako binigyan. Diyos ko, ilang kandila na yung tinirik ko para magtino ang asawa ko. Hanggang ngayon, hindi nagtitino. Diyos ko, ilang luhod ng ginawa ko para tulungan kami sa kabuhayan ng Panginoon. Abay, bakit hanggang ngayon? Bakit hindi ako mapagbigyan? Kung minsan po, kung mahina ang iyong pananampalataya, susuko ka.
titigil ka sa panalangin. Pero yun ang wag na wag nating gawin. Yun ang wag na wag nating gawin. Ang sukuan ang ating panalangin. Ang sumuko sa ating pagdarasal. Kahit na tila ba hindi ibinibigay ng Diyos ang iyong hinihiling, huwag mong sukuan sa iyong panalangin. Huwag mong sukuan ang iyong panalangin. Huwag kang banawa sa iyong pagdarasal dahil hindi mo alam, ibinigay na pala sa iyo ng Diyos ang hinihingi mo, hindi mo man namamalayan. Ipinagkaloob na pala sa iyo ng Diyos ang hinihingi mo, hindi mo man namamalayan. At sa mga taong hindi nananawa at hindi sumusuko sa kanilang pananalangin, sinisuguro ko, ipagkakaloob ng Diyos ang ating hinihiling sa tamang panahon, sa tamang pagkakataon, sa tamang dahilan. Ibibigay ng Diyos ang ating hinihiling sa tamang panahon, sa kanyang panahon, sa kanyang pagkakataon, sa tamang dahilan. Huwag nating susukuin ang ating panalangin. Sabi ko nga po, let us work hard. Let us work for our prayers to work. Huwag sukuan ang panalangin dahil ipagkakaloob ng Diyos sa atin sa tamang panahon, sa tamang pagkakataon, sa tamang dahilan. Amen. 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 Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. tayong lahat po. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para kay Francisco na aming Papa, mga obispo, pari at diakono, masalamin nawa sa kanila ang pag-ibig mo, Ama, sa pamamagitan ng kanilang paglilingkod sa kapwa. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga pinuno ng aming bayan, ituring nawa nila ang kanilang sarili bilang mga tagapangalaga at tagapagtanggol ng mga dukha, mahihina at walang tinig sa lipunan. Manalangin tayo.
Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga pinanghihinaan ng loob, sanhi ng mga pagsubok at problema, manatiling bukas nawa ang kanilang puso sa kabila ng mga suliranin, sapagkat ikaw, Ama, ay sumasa kanila. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga nakatatanda, naway mapuspos sila ng galak at maging matatag sa anumang kanilang pinagdaraanan sa buhay. Patuloy nawa silang kalingain ng mga taong may tunay na malasakit. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Sa katahimikan ng ating puso't kalooban, natin pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito, ay tunay kaming manatili sa pananalig sa iyo sa aming panalangin. Sa ngalan ni Jesus, na aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay na sa iyo rin nagmula at gayon aming inihanda sa iyong dambana upang ang aming ginaganap na pagdiriwang ay iyong paglingap ay magtaguyod sa tanan at magpabanal sa aming pamumuhay sa kasalukuyan at mag-akay sa amin sa ligayang walang katapusan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Itaas rin. iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat ay kaya aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil ang mong magbagong kinainas ng pagkakanya-kanyang sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at masahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa inong walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu. Gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan na inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muli pagkabuhay ng iyong anak. Naalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ang kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
Kami magsalo-salo sa katawan, tugon ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Eberito at ng Tanang Kaparian, at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa iyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo at kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace.
Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos, ang Diyos na dumidinig sa ating bawat panalangin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na biging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Langin tayo. Ama naming mapagmahal, pinagsaluhan namin sa banal na pagkikinabang ang alaalang walang kupas ng iyong anak, nag-alay ng sarili niyang buhay para sa aming kaligtasan. Ipagkaloob mong ito ay magdulot ng pagunlad sa ipinamana niya sa aming pagliligtas bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa Sabado po, magsisimula ang Triduo para sa Piyestang Aparisyon ng Nuestra Señora de la Merced sa August 2. So, Sabado po, ang unang misa ay magsisimula ng ang misa ay alas 6:30 ng umaga sa unang pagtitriduo. Sa Linggo po, ang Triduo ay alas 5:30 ng hapon, pamumunuan ni Father Alex Palatbat. At pagkalunes po noon, August 1, ay alas 5:30 ng hapon, pamumunuan ng anak ng parokya na si Father Boris Santa Ana. Sa August 2 po, ang misa po ay alas 4:30 ng hapon, pamumunuan ng Lubos Kagalang-galang, Pasiano Aniceto, Arsobispo Emerito ng San Fernando, 10 po na mga bagong ording pari ng ating Archdiocese. Lahat po ay nanyayahan na makiisa sa pagdiriwang na ito ng Piyestang Aparisyon na mahal na Nuestra Señora de la Merced. Sa August 2 din po ang induction po ng ating bagong Hermanidad 2022 nagaganap para sa kapistahan ng mahal na ina Nuestra Señora de la Merced sa Setyembre. Salamat po. Assignment po natin. Assignment 1. Hanap po kayo ng isang tao na ipapanalangin nyo at ipagdarasal sa loob ng isang buwan. Hanap po kayo ng isang tao na ipapanalangin nyo sa loob ng isang buwan. I-message nyo po. Sabihin nyo, ipinagdarasal kita. Amen? Pangalawa, sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo, humingi ka at ikaw ay bibigyan. Maghanap ka at ikaw ay makakasumpong. Kumatok ka at ikaw ay pagbubuksan. Assignment po ninyo, mamayang tanghalian, manghingi po kayo ng ulam sa kapitbahay nyo. Amen? Salamat po. Pag binigyan kayo, patnubayan ng Diyos ang kapitbahay nyo. Pag hindi kayo binigyan, sadyang masugit ang kapitbahay nyo. Amen. Sumayin nyo ang Panginoon. At sumayin niyo Pagpalain kayo din. ng mga kapangyarihan Diyos, sampu ng inyong pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin na ialay na humayo kayo, manatili sa pananalangin sa Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang gabi po, umaga sa inyo lahat. Maraming salamat. Have a blessed Sunday and God bless you all.